Welcome to another CNN Philippines Senatorial Forum. Today we will be asking our candidates questions you want answered on issues that matter most to many Filipinos. I'm Ruth Cabal. And I'm Cherie Mercado. We're about 2 months away from the midterm elections on May 13th, and it's important for all of us to get to know our candidates. We have 4 vying for a seat in the Senate here with us in the studio today, and we will introduce them to you in alphabetical order. But before that, Cherie, just a quick reminder, the candidates will be given 1 minute and 30 seconds to answer our questions. They will hear this sound as a reminder that they have 10 seconds left to wrap up. The sound, on the other hand, that indicates their time is up. At makikita nyo rin po sa harapan nyo, meron po tayong monitor para makikita nyo how many seconds you have left to answer the question. And of course, we also have our yes or no questions, which we will be asking all throughout the program. Okay, Ruth, let's now welcome our senatorial candidates. First one is Agnes Escudero. She is a teacher who was also the Secretary of the Tribal Government of the Philippines in Bukidnon. She is running as an independent but is a member of the Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi. Welcome to the program, Agnes Escudero. Our next candidate is running under the Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi. Please welcome Ding Generoso. He was a spokesperson of Malacanang's Consultative Committee on Charter Change and a former assistant to former Chief Justice Reynato Puno. This time around, we'd like to welcome election lawyer Romulo Macalintal. He's also known as Romy Mac. He is running as an independent but is aligned with Ocho Derecho. He's a senior citizens advocate and vows to fight for people with disabilities. And last but not the least, Antonio Valdez of the Katipunan ng Demokratikong Pilipino, which is different from the party of our two other guests. Butch Valdez is a former Education Undersecretary and a co-founder of the Citizen National Guard, which supports duly elected officials, including President Rodrigo Duterte. And we welcome our 4 senatorial candidates to the 3rd CNN Philippines Senatorial Forum. Thank you for joining us here. Alam mo ba, Cherie, we were also supposed to have former broadcast journalist Jiggy Manicad, but we were informed that he had an emergency and he couldn't make it. So we will invite him in our succeeding forum. Once again, thank you very much to our candidates and welcome to our senatorial forum. So Ruth, let's start already with the first question. This question, candidates, is the same questions that we've been asking our candidates in the first 2 senatorial forums. So it's your turn now to answer this question. Ang aming tanong, what have you done to serve the Filipino? We'll have you answer in alphabetical order. Umpisahan natin kay Agnes Escudero. Go ahead. Yeah. I'd been with the indigenous communities since 1994. And marami na akong panhik na mga kabukiran. And many tribes na ang napuntahan ko. Especially din ang mga women at children. Kaya mas nakita ko ang sitwasyon ng nasa mga bundok. Yan. And also, I am a project coordinator of the National Commission for Culture and the Arts. That's why I was able to connect funding support from the National Commission for Culture and the Arts to the different tribal communities. Like, for example, beads making, tribal dressmaking, drums making, yun. Yung mga project para sa mga kababaihan talaga. And more on the performing arts. Yun, mas marami silang natututunan dahil doon sa mga project ng National Commission for Culture and the Arts. So, you still have 35 seconds. More so, mas marami akong napuntahan din dito sa Cordillera na side and also dito sa mga Aita natin sa Pampanga, plus dito sa Bicol side. Sa Bicol, marami tayong mga agta dyan na mga indigenous peoples na kailangan talagang ma-reach out natin din in terms of development, in terms of infrastructure, and all. Okay. And now we go to Ding Generoso. Your turn. What have you done for the Filipino people? Ding Generoso po, number 33 sa Balota, Generoso Federalismo. Throughout my life, I had been mostly a journalist, a writer. Ang ipinaglalaban po natin simula nung ako'y bata pa sa University of the East, unang-una ay ang karapatang mamahayag. Panahon po ng martial law nang ako ay nagsimulang magsulat,
naging volunteer writer po doon sa only opposition newspaper during the martial law years, yung We Forum ni Joe Burgos. At naging aktibo sa campus protest movement noong panahon ng batas militar. Matapos po yan, tayo po ay nabigyan ng pagkakataon na maglingkod sa Government Service Insurance System para sa mga empleyado ng pamahalaan. Naglingkod din po tayo sa PAGCOR. Ang linya po ng trabaho natin ay basically the same, doon po sa information dissemination, educating our people, no? Letting them know what their rights are. No? Naglingkod po ako sa National Press Club bilang direktor noong panahon na mayroong suppression, quote-unquote, ng press freedom sa ilalim ng Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Yun po yung nag-declare siya ng state of emergency at ipinaglaban natin ang karapatan ng mga mamamahayag. Lately, dito po sa federalismo, yan po ang naging advocacy natin. Nagsilbi po tayo sa CONCOM, tumulong na humubog ng bagong konstitusyon at ipaliwanag ito sa ating mga taong bayan. Okay, Attorney Romy Macalintal will have your opening statement. Ako po si Attorney Romy Macalintal. Ako ay isang tapat at may integridad na Pilipino. Ako po ay naging abogado na matataas na pinuno ng ating bansa mula sa Pangulo, Pangalawang Pangulo, Gobernador, Senador, at ibang mga kongresista. At sa lahat ng aking pakikipag-ugnayan sa kanila, hindi po ako humingi ng anumang transaksyon, hindi ako humingi ng anumang project na kung saan ako'y makakakuha ng malaking komisyon para po ako'y yumaman. Yan po ay iniwasan ko. Maraming posisyon ang inialok sa akin ng pamahalaan noon. Gusto ko maging chairman ng Commission on Elections, DOJ Secretary, Solicitor General, at lately, yung chairman ng PNOC. Ang sabi ko, hindi ko nga alam kung ano ibig sabihin ng PNOC, hindi ko maaaring matanggap yun sapagkat alam ko ang aking katapatan sa ating pamahalaan ay paripakita lamang kung talagang kaya ko isang trabaho. At ako rin tagapagtanggol ng mga senior citizens and persons with disability. Nung una, ang mga senior citizens halos yumuyuko lamang pag hindi nabibigyan ng kanilang mga karapatan. Pero ngayon, dahil sa pakikipaglaban ko sa kanila, dahil sa aking krusada para sa mga senior citizens, taas noo sila ngayong sumasabing ipaglalaban namin ang aming karapatan. Lahat sila, nung una, pag sinabing kailangan ng ID, pag wala kang ID, hindi nabibigyan. Ngunit ngayon, kahit anong uri ng government-issued ID, pinagbibigyan sila. Yan po ang aking ino-offer para sa ating pamahalaan. Yan ang aking hangarin para sa taong bayan. Yan ang dahilan kung bakit ako'y tumatakbo bilang senador ng ating bansa. And finally, Mr. Butch Valdez, the same question. What have you done for the Filipino people? Yes. Ako po si Butch Valdez, number 61 sa inyong balota. Ang aking pong experience, professional experience, has been in the field of accountancy dahil ako po yung namumuno noon ng isang accounting firm na nagsaservice ng mga 3,500 clients. Dahil po dito, pagka-retire ko po dito sa accounting field, nagkaroon po ako ng kaalaman na tungkol sa ekonomiya at ang ating sitwasyon ng ating bayan. When I saw that there was a deterioration, a continuous deterioration of the quality of life of our people, pinarapat ko po mag-umpisa ng isang organisasyon. Ang tawag po namin dito ay Save the Nation Movement. At nagkaroon din po kami ng Solidarity for Sovereignty at umabot din po sa CNG. Last year po, nakita po namin na wala pong, itong pong kilusan namin ay para bang nag-o-observe lang kami galing sa labas at wala pong nangyayari sa ating gobyerno. Minarapat po namin kasama ng aming mga kasama sa kilusan na sumali dito sa halalan at ilabas na ang talagang kinakailangan gawin para sa ating pamahalaan at para sa ating mga mamamayang Pilipino. This is why I am running on May 13. Okay, and our next question to our candidates. Ito, malapit to sa maraming Pilipino, yung paralyzing traffic problem. Kaya itatanong natin to kasi kada eleksyon parang issue to at gustong malaman ng mga Pilipino, ano kaya yung pwedeng gawin ng ating mga kandidato kung mahalal sila para masolusyonan itong problema sa trapiko. Of course, we will ask this question to Ding Generoso, Romy Mac, and Agnes Escudero. Yes, and this is the question to all to the candidates that Ruth has mentioned. What are your short-term and long-term solutions to our traffic problems? Let's start with Ding Generoso. Long-term solution is federalism. The reason there is too much traffic in Metro Manila is congestion because we have 15 million people here.
if we federalize the country, we create opportunities outside of Metro Manila, in the provinces. Many people in Metro Manila may be encouraged to go back to their provinces. That will decongest Metro Manila. Short term, I'm thinking of first creating a corporation that will run the bus system, transport system in Metro Manila. Hindi natin tatanggalan ng negosyo yung mga existing operators. What will happen is, meron kang korporasyon, the old Metro Manila Transit, rerentahan ko ang lahat ng bus ng mga private operators, guaranteed income, but there will be only one single operator, which is the government agency throughout Metro Manila. That way, pwede mong lagyan ng schedule ang buses, disiplinado ang drivers, wala mag-overtaking sa EDSA or sa anumang bahagi ng mga kalsada sa Metro Manila. Third, kailangan po mag-survey tayo. Lahat ng mga opisina sa Makati na ang mga empleyado ay may mga kotse na nanggagaling Quezon City. Pwede ba bigyan ko kayo ng incentive? Imbes na dadali ng kotse ng empleyado nyo araw-araw, mag-provide kayo ng shuttle, one bus, 50 passengers, you eliminate 50 cars in along EDSA every day for one bus alone. So those are three of the... I have some more, but for lack of time, I will not be able to tell them. Okay, Attorney Romulo Macalintal, ano naman po ang solusyon ninyo sa trapiko? Ang problema sa trapiko ay dami ng sasakyan. Yung pagpapalapad natin ng kalsada ay hindi halos kayang habulin yung pagdami ng mga sasakyan sa ating bansa. Short-term solution dyan, 4-day work week. Nang ibig sabihin, 4 na araw lamang magtatrabaho mga empleyado, pero 10 oras ang trabaho bawat araw para makumpleto rin ang 40 hours a day. Sa bawat araw ay magde-declare tayo ng holiday sa 3 malalaking syudad. Halimbawa, holiday sa Monday sa Quezon City, sa Pasay City, at sa Caloocan City. Pag Tuesday, holiday naman sa Manila, sa Parañaque, sa Las Piñas City, and so on and so forth. Sa ganitong pamamaraan, mababawasan ang numero ng vehicle sa ating sa Metro Manila. Katunayan, kapag ginawa natin yan, sa ngayon kasi ang EDSA halos 260,000 araw-araw dumating na bihikulo dyan. Kapag ginawa natin 4-day work week, na kung saan 3 malalaking syudad ang mawawala ng trabaho at mag-holiday, mahigit na 10,000 o 20,000 ang sasakyan mawawala dyan. Long-term solution, well, kailangan improve natin ang ating mga transport system. Kailangan siguro yung ibang mga industriya sa ating bansa, sa ibang sa urban cities nating ipalagay para hindi lahat ng mga tao ay napupunta dito sa Metro Manila at lalong lumalaki ang ating trapiko. Yung 4-day work week nga pala, kapag in-implement yan, yung 5 milyong taong napupunta ng Metro Manila araw-araw, mababawasan yan, magiging mga 1 million na lamang po halos ang pupunta rito hanggang 2 million na mga tao. Mukhang maraming matutuwa dun sa 4-day work week na proposal nyo, Attorney Maca. But we should also note na merong international study and sinasabi nga nila, the Metro Manila loses up to 3.5 billion pesos a day because of traffic. Pero pag hindi daw yan nasolusyonan by 2035, that could be more than 5 billion pesos. Kaya si Agnes, tanong natin, anong pwedeng ma-propose mo to solve yung traffic problems? Yeah. On my mind, I have one: political, infrastructure, and economic. On the political side, yeah, the federalism is good because madi-decongest talaga dito sa Manila ang mga more on sa employment. Kailangan kasi dalhin natin sa countryside ang employment. So, sa federalism kasi, all regions will be given their autonomy para mag-create mo ng more jobs, magkaroon ng more on tourism, more on their local governance. No? So itong federalism na to maganda. Kaya kasi malaki ang chances talaga na mapunta sa mga regions ang mga tao. Second, I say economic. Kasi kailangan ang employment talaga mapunta rin sa countryside. Hindi yung puro dito na lang sa Luzon. Paano mo sasabihin na madi-decongest kung nandito at nandito pa rin yung mga multinational companies, yung mga malalaki talaga na mga employment, na malalaking company na nag-gain ng employment. So for me, ang economy yan ang magbo-boost ng magandang reason para pumunta ang mga tao sa region talaga. And then infrastructure, kung hindi na makaya ng overpass, ba't di ka mag-subway? Yun, di ba? Subway ka. Anyway, marami namang gumagawa na ng subway sa iba-ibang bansa di ba?
Nagkaroon na tayo ng groundbreaking ng ating subway. Meron na ba? Malapit na. 3 stations daw muna and then 2025 yung buong from Naiya hanggang Quezon City. Sana magkatotoo, no? Alam mo, hindi pa natin sinasabing yes or no question. Handang-handa na yung yung signboard ni Attorney Romy Maca. O sige, yes or no question tayo. Our first yes or no question. Please have your signboard ready, candidates. Ang tanong natin is press freedom in the Philippines under threat? Yes or no? Ay, it's a tie. It's a Dalawang yes. Dalawang yes at dalawang no. So sa pagbabalik natin, Ruth, we will ask 2 of the candidates an explanation to their answers. And this is a CNN Philippines special presentation, our 3rd senatorial forum. Just keep it here. We are also live on Facebook kung gusto nyo manood sa aming Facebook Live. And if you have questions, pwede kayong maglagay sa mga comments and we will ask our candidates later on in the program. Stay with us here on CNN Philippines. Hello everyone and welcome to a CNN Philippines special presentation. This is part 3 of our senatorial forum as we count down to the May 13th midterm elections. I'm Cherie Mercado. And I'm Ruth Cabal. Our job is to ask our 4 senatorial candidates here questions you want answered on the issues that matter most to many Filipinos. Kanina, Ruth, tinanong natin sa kanila, yes or no question. Sa tingin ba nila under threat ang press freedom sa Pilipinas? Dalawang sumagot ng yes, dalawang sumagot ng no. We would like to hear from 2 of the candidates a short explanation of why you answered what you answered. First, we'll start with Butch. Yes. Well, I answered no. At least that is my personal observation. No? Ang nakikita ko po dito sa ating press ay we're quite free. We're quite free to criticize everybody. We've been hitting the president and many of his... and I'm quite free to also criticize many of, not the president, but many of his cabinet members. No? And I also see in the different organizations that the mainstream media and the rest of them are free to do whatever they want to do, even if it is angled in accordance with their interests. What might even be more present here is we have people that are pushing certain ideological and business interests or political interests in a way to persuade the public using a very free press, persuade the public according to certain intentions. Whether or not that is their real belief, whether or not that they have interest to try to overthrow government or just to be critical is not being discussed here. But what I know, is everybody seems to be free to criticize anybody. Ding Generoso also answered no. You were a former Yes. media practitioner and also a media Yes. consultant. Why no? It's a matter of perspective for me, no? Ano ba yung pinaka matinding ibig sabihin ng press freedom or freedom of expression? Ang nagsabi si Voltaire, I may not agree with what you say, but I will fight to the right for your right to say it. Has anybody told us here that, hey, you cannot say that thing, you cannot publish that thing, you cannot broadcast that material because it is like this and it is like that? I think we are all free to say what you want to say, regardless of who gets hurt. No, and it is not only us in media. I'd like to believe that I'm still part of media, but every citizen for that matter. We have Facebook, social media is so free. You see the fierce exchange of views in social media. Nobody has been telling anyone to shut up, go home, and or nobody has been threatened with arrest, really, for expressing contrary views. So, but let us put it this way also. There will always be threats to press freedom. Under any administration, there had always been some threats. Or we may not call it threats, we may call it misgivings of certain people in power. But to my mind, the Philippine media remain one of the freest in the free world. Wala tayong
nararamdaman na katulad nung nakaraang panahon na talagang merong repression. We are free to speak. The mere fact that we are here today discussing all these things, no, that's part of our freedom of expression. Pero quickly lang din, tanungin ko na rin si Attorney Mac, bakit po yes ang sagot nyo? Well, para sa akin, unang-una, siyempre, yung mga nangyayaring pagbatiko sa ating mga media men o media personalities na minsan bumabatiko sa ating pamahalaan. Ang pinakahuli na rito, siyempre, na nabalita natin, yung nangyari sa editor-in-chief ng Rappler, kay Maria Ressa, na alam naman natin na talagang sa aking palagay ay wala namang basihan yung nasabing pagpasampa ng kaso laban sa kanya. From what I have learned based on the reports that I have read, yung crime of libel, cyber libel na inihabla laban sa kanya ay nag-expire na ito, no? At nagkaroon na ito ng corresponding dismissal of the case previously. Kaya para sa akin, itong mga bagay na ito ay nagpapakita ng chilling effect sa mga member ng media. At hindi lamang yan sa pamamagitan ng pamamahayag, kundi yung pamamahayag din natin mga estudyante. Siguro nabalitaan natin na may mga sinasabing mga estudyanteng nagpapahayag ng kailang hindi pagsang-ayon sa ating pamahalaan. At sinasabi na kapag sila ay gumawa ng ganyan, ay hindi na sila mabibigyan ng mga scholarship. At para sa akin, siguro itong bagay na ito ay isa ring panganib sa ating press freedom. Ang kalayaan sa pamamahayag, yan po ay sinasabi ng ating konstitusyon. Yan ay hindi pwedeng sansalain ng anumang pamahalaan. Yan ay dapat na pinoprotektahan at laging ipinagtatanggol. Okay, let's move on to our next question for our candidates. Actually, dalawang questions to na related sa isang issue. It's all about yung lowering the age of, minimum age of criminal responsibility. Ang amendment kasi is from 15 years old, it will be brought down to 12 years old. Pero alam naman natin before nagkaroon ng maraming usap-usapan kasi the other congressmen wanted lowered sa 9 years old pa talaga. And then on the original bill, they changed the term criminal responsibility to social responsibility. Tama. At yan ang gusto nating itanong sa ating mga senatorial candidates ngayong araw na ito. No? Dalawa muna ang tatanungin natin, Agnes Escudero and Attorney Mac. What is the difference, or is there a difference between criminal responsibility and social responsibility? Let's start with Agnes. Malaki. Malaki ang impact niyan sa bata. Kasi traumatic pag sinabi mong kriminal na siya eh. Masama yun. Tayo mismo ang nagsasabi sa mga bata na yung ginawa niya parang wala nang magagawa ang tao para baguhin yun. Mas alam mo yung konotasyon, yung mismong pagsabi mo na kriminal, pangit talaga. Hindi maganda sa bata na sabihin mo. Kahit pa nagkasala siya, may room for change. Ngayon kung change nila to social responsibility, medyo maganda. Kasi pag gumawa ka ng batas at negative ang konotasyon, parang ini-imbibe mo yung negativity. Dapat talaga, pag gumawa ka ng batas, kailangan towards the positive lagi. Kasi kailangan yung batas natin na parang pag nag-imbibe ka ng negative, parang sinasabi mo na yung mga kabataan natin sa Pilipinas, wala na bang mabuti? Oo, parang yun ang laging nagkukonotasyon sa bata. Ang dami-dami nating ang gagaling ng mga kabataan. Bakit hindi natin mas i-push yun? Mas hindi natin bigyan ng, ng highlight? No? Yung mga bata, I admit na meron talagang mga batang nakakakomit. No? Pero to the point na talagang parang gusto mo pa na lahat na lang ng bata sa Pilipinas, ganun. Hindi ko gusto talaga yun. Hindi siya maganda na maging sa mga bata. It creates something negative sa mga bata. Attorney Mac, you're a lawyer. May diferensya ba? Are you in favor of changing the term criminal responsibility to social responsibility? Alam mo, a rose by any other name is still a rose. Kaya masasabi natin dyan na ano ba talaga ang pagkakaiba niyan? Well, legally speaking, syempre, pag sinabi mong criminal, may parusang pagkakabilanggo. Pagka social, hindi ko alam kung ano sinasabi ng social responsibility. But the bottom line dito ay yung bata ay magkakaroon siya ng takot ngayon at masasabi na yung kanyang talagang malayang pamumuhay ay magkakaroon na ng record at yan ang hindi dapat na mangyari. Hindi po pwedeng sabihin na pabaguhin mo lamang yung pamagat noong kanyang responsibilidad. Ano ba ang dahilan kung bakit ito'y pinabababa? Ano ba ang dahilan? Ang sinasabi nila kasi ay para daw maiwasan na magamit ng mga sindikato, mga batang yan.
Ay kung gano'n, bakit hindi ang mga sindikato ang ating asikasuhin? Bakit hindi sila ang ating arestuhin? Ang maapektuhan ito ay yung mahihirap nating mga kababayan. May narinig na ba kayong isang bata na anak ng mayaman na iyan ay ginamit ng mga sindikato? Wala. So ang problema nito ay mahihirap nating mga kababayan. Sila magiging biktima, sila ang talagang nangangailangan ng tulong ng pamahalaan, sila yung mga anak na dapat inaalaga ng ating pamahalaan. Pero para lumalabas, sila pang mahihirap ang parurusahan ng ating pamahalaan para ang kanilang mga anak ay mawalay sa kanila sa napakamurang edad. At iyan ay hindi dapat payagan ng pamahalaan. Okay, yung related to this issue, no, ito ang part 2 ng ating question on lowering the minimum age of social responsibility. Kasi ngayon, napasa siya sa House, but then may debates pa sa Senate. So in case hindi siya umabot for this Congress, kung manalo po kayo sa kasakali sa next Congress, kasama ho kayo sa boboto dito. So we want to know, Butch Valdez, Ding Generoso, and Attorney Romy Mac, so how will you vote? Will you vote in favor of amending it to lower the minimum age of social responsibility? Let's start with Butch. I think I will. I think I will vote in favor of lowering the age of criminal responsibility. But this law is not addressed to the young. This is addressed to their parents. No? And inahambing ko po ito dito sa lumabas dati na threat ng presidente na lahat ng addicts tsaka pushers, no, uhuliin nila at kung lumaban sila, papatayin nila. Now, when this was brought out, lumabas po yung threat na yan. Ang nagtulak po dito sa mga kabataan na mag-surrender dito sa mga barangay ay ang mga magulang. Dahil alam ng mga magulang na gumagamit yung kanilang mga anak nito. So, in this particular case, kung magkakaroon po ng ganitong batas, ang palagay ko po, nakatutok itong batas as a message to the parents because the parents have a responsibility dito. Alam na natin na poverty is the main issue and poverty is the real culprit here. No? Pero kinakailangan tumulong sila dahil kung hindi nila makokontrol itong mga anak nila at papagamit yung mga anak nila dito sa mga ibang criminal elements, no? Delikado. Kaya dapat tumulong sila bago pumasok ang gobyerno para tulungan sila na ayusin ang direksyon ng kanilang anak. No? Okay. Ding Generoso. Well, my vote will depend on a number of things. First, ano yung layunin? Kung ay layunin ay yung tungkol sa mga sindikato na gumagamit ng bata, this is a wrong law. But kung ang layunin is, dais ba nating mag-define ng accountability ng lahat ng tao sa lipunan, depending sa edad? Pwede nating gawin yan. Ang tawag ko dyan ay legal accountability. Dahil ang lipunan ay nag-ooperate on the basis of reward and punishment. Tama ginawa mo, may reward, mali, may punishment. Ang question natin ditong isa is, how do you reckon this proposed law with an existing law ng bullying? Pag bullying, may parusa. Grabe nga ang parusa dun sa isang bata, expulsion from the school. Pero bakit pag halimbawa yung isang bata ay nakakumit ng ibang pagkakamali, halimbawa nagnakaw, anong ipaparusa natin? Hindi natin paparusahan, yung nambuli ang bigat ng parusa. We have to reconcile our laws. Saan ba talaga natin itatama ito, no? Sa isang banda, nagpaparusa tayo, sa isang banda, hindi. Mali. We have to define what we punish and what we don't. Now, it is also not just a question of age. Ang question dito is, at what age are you able to discern right from wrong? So, ang pag-uusapan natin dito, discernment. Biologically, merong stages ang life. So, kailan ka magsisimula ng may discernment? Tanungin natin ang mga eksperto. At pagka nagkaroon ng ganitong klaseng batas, dapat may mga safeguards din tayo para hindi diretso na itatry mo kaagad, wala palang capacity for discernment. And yung confidentiality of all information is vital. Attorney Romy Mac, how will you vote on lowering the age Siguro of social naman nakita ninyo yung responsibility? video, di ba? Yung mga video ng mga bata na inaaresto. May nakita ba kayong mayaman doon? Puro mga nakatsinelas, nakahubad, batang-bata, walang magulang, walang abogadong kasama. Yan ang mga bata na maapektuhan ng ganyang uri ng batas. Para sa akin, hindi ako boboto sa ganyang uri ng batas. Ang dapat pag-aralang mabuti, hanapin natin yung mga sindikatong yan na gumagamit sa mga batang yan. Kasi talagang kawawang-kawawa sila, no ha? Pag mayaman ang involved, hindi mo nakakita sa periodiko.
Pag mayaman ang naaaresto, hindi mo nakita sa telebisyon. Lahat sila protektado. Pero nakita nyo ngayon, ang mahihirap na yan. Bakit sila ang apektado? Dahil mahirap. Dahil sa kahirapan. So, anong dapat na ginagawa natin dito? Ang dapat pagtaunan ng pansin ng ating ng ating mga mamabatas. Paano natin susugpuin ang kahirapang yan? Paano natin sila matutulungan? Yung nanay naglalaba, yung tatay nagkakarpintero, yung anak walang nag-aalaga, walang nagpapakita ng pagmamahal. So, ang dapat dito, pag-aalaga sa mga batang iyan. Social responsibility, anong kinalaman ng batang iyan sa responsibilidad nila sa lipunan at a very young age? Kaya nga na sila naging biktima, ay bata pa ang isipan nila at hindi nga nakakapag-aral. Bigyan natin sila ng edukasyon at hindi yung bigyan natin ng criminal or social responsibility. Okay, we have another yes or no question coming up. Pakiredy lang po ang inyong mga sign cards, signboards, what do we call that? Okay, the question is, should the death penalty be reimposed for drug-related crimes? Yes or no? So 2 are in favor of, nagbago ang isa. 3 no, not in favor of death penalty. And Ding Generoso in favor of death penalty. Okay, sana pwede silang tanongin, no? But we have very limited time. You're watching a CNN Philippines special presentation. We are live on free-to-air on Channel 9 and on cable, as well as live streaming on cnnphilippines.com and Facebook. Pwede rin po kayong makisali sa ating pag-uusap on our Facebook Live and on Twitter. Gamitin lang po ang hashtag #TheFilipinoVotes. Please stay tuned. Magbabalik tayo. Welcome back, everyone. This is a CNN Philippines special presentation. I'm Ruth Cabal. And I'm Cherie Mercado. This is the third in a series of senatorial forums that we will be hosting in the lead-up to the midterm elections on May 13th. At magiging every Sunday ito, Ruth. So pwede nyo nang ilagay sa inyong mga kalendaryo. Pwede na kayo mag-alarm. Every 5 p.m. on Sunday, we want to know as much as, we want to get to know as much as much as possible dun sa mga senatorial candidates. There are 62 candidates. So iimbitahin natin sila dito every Sunday. And for this gap, we would like to ask specific questions to our candidates. Unahin natin kay Attorney Romulo Macalintal. Makikita mo yung kanyang vest, Mr. Senior Citizen. That's what you want to be known for this campaign. Sabi mo, tatanda at lilipas din kami, pero meron kaming batas na iiwanan para sa inyo. What are these laws, Attorney Romy? Oh, alam mo, Cherie, talagang napakaganda ng iyong pagkakabigkas ng mga sinasabi. Kulang na lang kumanta. Tatanda at lilipas din ako. Ngunit may mga batas akong gagawin para sa inyo doon sa Senado. With due respect to Florante. Alam mo kasi, napakadami ng mga senior citizens natin sa ating bansa. At ang problema namin ngayon, yung mataas na halaga ng bilihin ng mga gamot. Kaya para sa akin, dapat pagdating namin ng 70 years old, yung 20% itaas natin yan. At 70, kailangan 30% ang discount. Pagdating namin ng 80 years old, dapat maging 40% ang discount. At pagdating namin ng 90 pataas, dapat ang discount namin ay 50% ang discount sa mga gamot at medical services. Yung 100,000 pesos na binibigay kapag kami ay dumating sa 100 years old, by the time na kami maging 100, hindi na namin kilala ang pera. Kaya ang dapat gawin dyan, pagdating ng 80 years old, ibigay mo ang 30,000. Pagdating ng 90, ibigay mo another 30,000. Pagdating ng 100, yung balance na 40,000 pesos. And every year, we live beyond 100. Dapat merong 100,000 pesos allowance ang mga centenarians divided into 12 monthly installments. 10,000 a month ibibigay mo. Hindi na para sa senior citizens, kundi para sa kanilang mga tagapag-alaga, yung mga anak na nag-aalaga sila sa kanila para masabing may ayuda naman na nanggagaling sa pamahalaan. Iyan ang dapat na ipakita ng ating pamahalaan sa ating mga senior citizens and even sa ating mga persons with disability. At iyan ang dadaling ko sa Senado.
Okay, our next question goes to Agnes Escudero. Ma'am, what was it that prompted you to leave your profession as a teacher and decide to run for public office? Well, for me, I'd like to be in the Senate because I'd like to enact laws about indigenous peoples. Primarily, to have the Department of Indigenous Peoples. Kasi kailangan talaga mabigyan ng atensyon ang mga iba't ibang activities patungkol sa mga katutubo. Like for example, the implementation of customary laws and traditions, mga festivals nila and all. And secondly, I'd like to have the cultural tourism para naman mabigyan ng magandang patungkol yung mga natural resources ng mga tribo na napakakaganda naman talagang mga lugar. At the same time, magkakaroon sila ng employment doon, makakapag-sell sila ng kanilang mga cultural crafts. And of course, yung Barangay Industrialization Act. Kasi sa bundok, kailangan meron tayong mga source of income para sa mga kababaihan, para sa mga kabataan. Kasi sa layo ng mga bundok na yan at walang magandang infrastructure, daan, kailangan may source of income habang nagpapatubo pa sila ng kanilang mga agricultural crafts. And more so, kailangan talaga ang ating gobyerno magbigay talaga ng pondo, maglaan ng pondo para sa mga katutubo. Because you know, the BOL, di ba mukhang 50 billion yung kanila, no? Oh, ang indigenous peoples hindi pa nakaramdam ng ganyang kalaki na funding support from the government. Okay. Our next question is for Butch Valdez. Isa doon sa sinasabi niyong advocacy niyo, gusto niyong mapanagot or ma-prosecute yung people behind the dengue vaccine controversy. Eh ngayon, meron tayong measles outbreak declared in several areas in the country. Ang sinasabi, isa sa rason kasi daw natakot yung mga parents na magpabakuna ng mga anak because of the dengue vaccine controversy. So, why is this a priority for you? Well, justice. It is clear to us that there were culprits in this decision to inoculate 1 million children, and on the basis of a vaccine that was obviously not fully tested and was being recommended to be applied only in a limited basis. Yan po ang inutos po ni Noynoy Aquino na inoculate ng 1 million children. Now, if that's the case, then the responsibility and the onus lies on him, and he has to answer for this. Garin has already been indicted. There are lots more people that need to be indicted, and I think hopefully in the future matutuloy ito. Ang isa pang gusto kong sabihin dito, ang napakamahal ng kuryente na binabayaran ng Pilipinas. We are paying the highest electricity rates in the world. We are paying at 24 cents per kilowatt hour, whereas even in the United States, 12 US cents per kilowatt hour. Ang kinikita po ng ordinaryong Amerikano is 30 times more than the Filipino. And yet, tayo po doble pa ng binabayaran nila. Bakit po? Dahil sa EPIRA law. When I get to the Senate, I will move to review, to suspend, and all the way to repeal this EPIRA law. It is an immoral and onerous law. Okay, kay Ding Generoso naman, eto, kung Mr. Senior Citizen, si Romulo Macalintal, si Mr. Ding Generoso naman, General Federalismo ba? This is what you want to be known. Federalism is close to your heart, we know that. Pero ang sabi mo, federalism could strengthen the country's economy. How does this work? Well, ganito yung nais natin doon sa draft constitution na ginawa ng consultative committee. Pagka yung ating mga ibang rehiyon outside Metro Manila ay binigyan natin ng kapangyarihan na magdetermina ng kanilang ekonomiya sa buong rehiyon at magbigyan ng kapangyarihan na mangolekta ng ilang taxes plus yung magiging kabahagi nila sa other national taxes ay malaki, makakalikha tayo ng ekonomiya na progresibo sa mga rehiyon. Pwede silang gumawa ng sarili nilang economic zone. Sila ang magdidetermina kung papaano ang mga lupain ay gagamitin for industrial, commercial, or residential uses. So, sa ganyang kapangyarihan, yung iyong regional government ay makakalikha ng mga oportunidad sa bawat rehiyon. Ang layunin natin dito, yung ating natitirang 14 doon sa 17 rehiyon,
no, ay maging kasing unlad ng halimbawa ay Singapore, Hong Kong o Taiwan. Kasi more or less ganun ang sukat ng mga rehiyon na yan. Geographically, by population, at in terms of natural resources ay malaki. Malaki ang kanilang natural resources. Kaya nga lang ngayon, hindi na tatap hindi na napapabayaan ng national government dahil sa dami ng inaasikaso ng national government. Yung regional government doon, magkakaroon siya ng focus at yun ang gusto nating mangyari. Okay, before we take another break, it's time for our yes or no question. Okay, ang tanong natin ngayon should medical marijuana be legalized for ailments such as cancer, multiple sclerosis, and serious chronic pain? Yes or no? Tayo ulit ang mga sagot nila. Dalawa ang sumagot ng yes at dalawa ang sumagot ng no. You're watching a CNN Philippines special presentation, The Filipino Vote Senatorial Forum. Join the conversation online on our Facebook Live or on Twitter using the hashtag #TheFilipinoVotes. We'll be back after a short break with a question on the war on drugs. Everyone, welcome to a CNN Philippines special presentation, our third in a series of senatorial forums. We are joined today by 4 senatorial candidates: Agnes Escudero, Ding Generoso, Romy Macalintal, and Butch Valdez. Thank you again to our candidates for joining us today. It's been almost 3 years now since the government launched its controversial war on drugs. Now, this question is for all of the candidates here. Ang sinasabi ng Philippine National Police, this time daw, they will be focusing on drug syndicates para daw ma-contain yung supply side instead of the drug users na nakita natin in the past operations. No? But for all candidates, what do you think can be done to solve the illegal drugs problem in the country? Let's start with Butch. I think the drug problem is not just of this country. This is international. No? And being international, the same other countries have the same problem. I think it's very, very important that that there be a world summit on fighting drugs. It has been said that drug menace is worse than yes or no. terrorists. No? And it does, and I can believe that because it destroys families. No? It destroys societies. No? It weakens the moral fiber of all people. No? So importante itong summit. Secondly, here dito sa Pilipinas, dapat malaman natin that we have been producing more drugs than we can consume. No? If you were to make a simple math, you will see that the total number of producers have been such that it services much more than what the so-called 4 million drug users can consume. Therefore, we are exporting this. And you cannot export this commodity without the help of certain institutions, especially the financial institutions, especially the commercial banks. I think the authorities must look very closely into this. Now, is there a collusion between these drug producers and our commercial banks in seeing to it that these commodities are being exported? Okay. Next question. Same question, yes. Alam mo, malungkot lang na isipin na kahapon lamang ay bahagi tayo ng balita na ang Pilipinas ay one of the weakest in terms of rule of law. Na parang walang tinikilalang batas sa ating bansa. Maraming mga sinasabing involved sa illegal drugs ang napapatay at lahat ng napatay na yang kahit kailan ay hindi dumaan sa due process. Sa panahong ito ng present administration, wala tayong nakitang isa mang involved sa alleged drug syndicates na nagkaroon ng tsansa na magkaroon ng hearing sa korte, lahat napapatay. So, anong uri ng pamamahala meron tayo sa drug problem sa ating bansa? Extrajudicial killing? Kung kinakailangan masugpo nga ito, siguro dapat magkaroon tayo ng special court. Yung tinatawag na isang korte na talagang didig lamang sa ganitong uri ng mga related problems para magkaroon ng pagkakataon na maihabla ang lahat ng involved serious application of the law
laban sa pulis, laban sa drug syndicate, laban sa lahat ng mga officials, laban sa lahat na nagtutulak ng nasabing mga illegal na gamot. Hindi po pwede na magkakaroon lamang tayo ng tukhang, hindi po pwede magkakaroon ng extrajudicial killing para masugpo ang bagay na yan. Kailangan dito ang talagang tunay na application ng ating justice system. Kailangan palakisin natin ang hustisya kasi, again, ang nahihirapan dito, apektado yung mahihirap nating mga kababayan. Mr. Federalism Ding Generoso, what about drugs? Kailangan siguro unang-una kilalanin natin na ito ay isang clear and present danger. Ang laki ng problema ng droga sa Pilipinas, the illegal drug trade is 3 to 4 times bigger than the pharmaceutical industry in the Philippines. Ganong kalaki yan. Ngayon, paano ba natin dadagdagan itong mga nagawa na? Una siguro, kailangan talaga tayong lumikha ng isang ahensya na malakas ang kapangyarihan. Baka pwede nating ma-review yung PDEA law. Tingnan natin kung paano pa natin. Kasi parang ad hoc wala kasing sariling armed force ang PDEA. Nangihiram lamang sa PNP sa military. Baka kailangan reviewin na natin yan at tingnan paano ba palalakasin ang PDEA. Pangalawa, dapat ang approach ay supply side, demand side. Hindi pwedeng dito lang sa demand side. At dito sa supply side, talagang kailangan mag-create tayo ng isang elite task force na talagang yung competent and honest na mga law enforcers na ang titingnan ay paano mo talaga lalansagin itong mga sindikato ng droga sa Pilipinas na may koordinasyon. Tama si Butch, ito international ang dimension Tingnan natin how do we cooperate with other countries na nagpapadala ng droga dito sa atin. And then next, yung ating judicial system, kailangan maglikha tayo ng korte o mag-assign ng korte na didinig lamang sa mga kaso ng droga para mabilis ang proseso, para maiwasan din natin yung shortcut ng justice. Dahil kung idadaan natin sa tama at mabilis, maingganyo tayo na yun ang gawin. And our lonesome female senatorial candidate today, Agnes Escudero, drugs, what about it? It's really a sad reality because we are a product of conspiracy of different countries na talagang nagdadala ng mga ganyan sa ating bansa. Para sa akin talaga kailangan ugatin ng bawat pamilya ang moral values. Alam mo, kung matino kang tao, kahit pa lagyan ka ng milyon-milyon na pera dyan at kadami-dami rin na droga, kung ayaw mo talaga, hindi ka gagamit niyan. You have to realize that evil comes in many ways. And it is one of the catalysts na binibigay sa ating bansa. Kaya I really wanted more moral values from the parents, from every single Filipino family, na talagang pag-usapan, pamilya sa pamilya, na kailangan huwag tayong magpabor sa ganyan. Kasi ang ibang bansa, gusto nilang malango tayo. Gusto talaga nila because they knew Philippines is a very potential, very rich country. Pag nalango ang mga Pilipino, sino pang matino na magtatrabaho sa ating bansa? O di ba pinapasok na tayo ng mga Chinese? Kaya kailangan, para sa akin, it's more of family values, moral values talaga. And on that note, Ruth, we would like to thank all our candidates for participating in the 3rd Senatorial Forum of CNN Philippines. Once again, here are 4 senatorial aspirants: Agnes Escudero, Ding Generoso, Attorney Romy Macalintal, and Butch Valdez. Maraming pong salamat. Ako po si Ruth Cabal. And I'm Cherie Mercado. Join us again next week. We will keep asking senatorial candidates questions you want answered. Thanks for watching.